Sa gabi ring iyon, dahil sa pagkahilakbot, ay napilitan itong si Aling Olivia na tumawag na kay Lena. Alam niyang nasa Cebu itong sinatotep sa mga sandaling iyon dahil nabanggit iyon sa kanya bago umalis ang mga ito nang sila ay magkita. "Hello, Lena." Agad na bungad nito nang sagutin ni Lena ang tawag niyang iyon. Rinig na rinig ni Lena ang mabibilis na singhap ng nasa kabilang linya. Nabagamat hindi niya kaharap, ay ramdam na ramdam niyang tensyonado ito. "Lena," ulit pa ni Aling Olivia. "Bakit po? Tugon naman itong si Lena. May kailangan kayong malaman patungkol dito sa lugar natin." Sa winikang iyon ni Aling Olivia ay napaisip itong si Lena dahil wala siyang ideya sa bagay na iyon. "Mula nang dumating ako dito sa Kolerat ay sunod-sunod na ang nagiging biktima ng hindi malamang nila lang. Noong una ay hindi pa ako naniniwala dahil baka ako haka-haka lang ng mga taga dito sa atin. Pero Lena, ako mismo ang nakakita ng dalawa kong mata. May mga aswang na naman dito sa atin. Buksan mo ang messenger mo. May papakita ko sa iyo ang mga naging biktima. At ang isa rito ay ngayon lang." Hindi naman nag-atubili itong si Lena at agad nitong sinilip ang kanyang messenger, kung saan ay nakumpirma niya ang sinasabi nitong si Aling Olivia. At dahil hindi siya makapagsalita, ay sinigurado pa ni Aling Olivia na naroon pa siya sa kabilang linya. "Lena, nandiyan ka pa ba?" tanong pa nito. "Opo." "Lena, kailangan namin ng tulong niyo dito sa Kolerat." Doon ay medyo nangangatal na ang boses nitong si Aling Olivia. Nasa tingin nitong si Lena ay binabalot pa rin ito ng takot. "Huwag kayong mag-alala, Aling Olivia. Magpapadala kami ng tulong dyan. Aminahon po kayo." "Maraming salamat, Lena. Wala na talaga akong ibang maisip na malapitan kung hindi kayo lang. Nag-aalala ako hindi lang sa kaligtasan ng mga kasama ko sa bahay, kung hindi maging ng ating mga kababayan dito. Aasahan kong sinasabi mong tulong, Lena." "Teka lang, Aling Olivia. Wala na po bang mga telemadon dyan sa lugar natin?" "Alam mo, Lena, mula nung umalis kayo dito ay wala nang naglakas ng loob na magtuloy ng gawain nyo at ng inyong ama. Ang dahilan nila ay wala naman daw lilitaw na aswang. Pero ano, heto't may namiminsala na naman. Hindi rin natin pwedeng asahan ng mga kapulisan at mga nagbabantay dito dahil hindi naman nila alam ang naturalesa ng mga aswang. Maaari lang silang malagi sa panganib. Alam mo yan, Lena." Muling wika nitong si Aling Olivia. At doon ay muling nangako ng tulong itong si Lena. Pero nang matapos ang kanilang usapan, ay napahawak siya sa kanyang sentido na tila nanakit ang kanyang ulo. Dahil hindi niya rin naman kasi alam kung sino ba ang ipapadala niya sa Kolerat, gayong nasa Cebu ang lahat ng kanilang mga kasama. Malabo itong sina Anton at Totep, maging sina Tony at si Delphine. Hindi rin naman nila pwedeng iwan ng Villa ng ganon-ganon na lamang kung siya mismo o si Vincent ang pupunta. "Kailangan kong makausap si Chelo." Nawika na lang nitong si Lena sa kanyang sarili at agad nitong tinungo ang veranda kung nasaan nakaupo itong si Chelo at kalong-kalong ang apong si Miguel. Sa mga sandali ring iyon ay kaharap nitong si Anton ang lahat ng mga natirang daligdigan sa upuhan
para kausapin ang mga ito. Halos lahat kasi ng mga ito ay may mga kapamilya at kamag-anak na napaslang ng mga liblib, at ang iba naman ay napilitang pumanig sa kasamaan para lang mailigtas ang mga buhay at ang kanilang mga pamilya. Iyon ang isinasalaysay ng isa sa mga daligdigang araw kung paano napilitan ng kanyang ama na makibahagi sa mga liblib. Ito'y dahil sa pagbabanta sa kanilang buhay. Sinabihan lang sila ng kanyang ama na lumayo na lamang para wag na silang madamay. Maraming pamilya at pagkakasunduan ang nasira nang dahil sa mga liblib, dahil sa kanilang patuloy na pagpapalaki ng puwersa. Huwag kayong mag-alala. Gagawin kong lahat para muli niyong makasama ang mga mahal niyo sa buhay. Hinding-hindi ko mapapalampas ang kasamaan ng mga liblib dito sa Cebu. Galit na wika nitong si Anton, kung saan ay nanlilisik pa ang mga mata nito. Maraming salamat sa iyo, Anton. Huwag ka rin mag-alala. Nasa iyo ang buong naming pagtitiwala at ang aming mga katapatan. Wika ng isa sa mga matanda sa mga daligdigang araw kung saan lumapit pa ito kay Anton para yumakap. Matagal nang gusto ng mga liblib ang humiwalay sa pamamahala mo, Anton, at gusto nilang magtayo ng sarili nilang pamunuan. Halos lahat kami ay pinaniniwala na ang mga daligdigan lamang ang nararapat sa trono bilang hari. Kaya marami rin mga napadala sa kanilang mga pananalita. Pero hindi kami. Alam namin na ang pagpanig sa kanila ay pagpanig na rin sa kasamaan. At kahit kailan ay hindi mangyayari iyon. Kaya naman nakahanda kaming lumaban hanggang sa aming huling hininga. Muling wika pa nito. Doon ay napatango naman itong si Anton at muling nagpasalamat sa mga ito. Nagdadagdag kasi iyon sa kanya ng lakas ng loob para ipaglaban ang kanyang pagiging hari. Matapos ang kanilang pag-uusap-usap ay bumalik ang mga daligdigang araw sa kani-kaniyang mga lugar. May iba na patuloy na nagbabantay sa kung anong panganib ang pwedeng mangyari, kabilang dito si Bella. Tulad ng ibang mga kababaihang daligdigang araw ay nakahanda na rin ito sa lahat ng mga panganib. Kinakailangan na kasi nilang manindigan at ipaglaban ng katahimikan, kabutihan, kahit pabuhay nila ang nakasalalay. Sa kabilang banda, ang grupo nitong si Jeronimo ay pinahihirapan ng isang daligdigang araw na pilit tumatanggi sa kanilang kagustuhan. Hindi ako susunod sa gusto nyo. Kung gusto nyo ay patayin nyo na lang ako. Wala kayong mapapala sa akin. Sigaw ng pinahihirapang daligdigang araw. Nais nitong sina Jeronimo na himukin ng daligdigan na kanilang pinahihirapan ang mga kasamahan nito para maging bahagi ng mga liblib. Pero matigas ito at ayaw sumunod sa kanila. Kaya naman ganun na lamang ang kanilang pagpapahirap dito. Hanggang sa tuluyan na nga itong tapusin ni Jeronimo nang dukutin nito ang puso ng daligdigan. Kung totoosin, hindi naman natin kailangan ng mga kagaya niya. Kahit walang humimok sa mga natitirang kalahin niya, ay mapipilitan silang lahat na lumuhod sa aking harapan. Dahil kung hindi, ay isa-isa ko silang tatapusin. Konting panahon na lang at mas magiging marami na ang nasa ating panig. At wala nang maniniwala pa at magtitiwala sa isang tigmalang katulad ni Anton. Walang ibang dapat maging hari kundi isang daligdigan lamang, dahil tayo lamang ang nagtataglay ng walang kapantay na lakas. Wika nitong si Jeronimo, kung saan ay napapangisi na lamang ang mga kasama nitong liblib na animoy nakamit na nila
ang kabuuan ng tagumpay. Samantala, sa gabing iyon ay ang mag-isang pagroronda nitong si Tonyo sa paligid ng ubuhan. Gaya ng kanyang pangako sa kanyang sarili, ay gagawin niya ang lahat para mailayo sa panganib itong si Anton. Sa kanyang kinatatayuan ay may nararamdaman siyang kakaiba. Sa tingin niya ay may kung ano sa kanyang paligid. Kaya naman agad niyang inihanda ang kanyang sarili hanggang sa lumitaw ang ilang mga liblib sa kanyang harapan. Natsyempohan ka rin namin, Tonyo, bungad na wika ng isa sa mga ito. Kung sa tingin mo ay makakatakas ka pa sa amin, nagkakamali ka. Patuloy nitong pagkasalita. Pero hindi naman tumugon itong si Tonyo sa kanya. Bagkus ay agad itong nagpalit ng anyo at agad ring sumugod sa kanila. Gumanti rin ng pag-atake ang mga liblib sa kanya. Nagulat itong si Tonyo na biglang dumagdag ang bilang na kanina lamang ay iilang mga liblib lang. Kaya naman agad siyang napagtulong-tulungan ng mga ito. Pero sa kabila nito ay nagagawa niya pa rin gumanti ng pag-atake. Sinubukan niyang iwasan pansamantala ang mga ito dahil napansin niyang lalong dumadami pa ang bilang. Pero agad din siyang hinabol. Nagulat ang mga liblib nang bigla siyang nawala sa paningin ng mga ito. Natakasan yata tayo. Wika ng isa. Ano, Tonyo? Mukhang nababahag na yata ang buntot mo. Ngayon mo patunayan ang lakas mo. Harapin mo kaming lahat. Wika naman ng isa. Pero hindi pa man ito tapos magsalita ay muling lumitaw itong si Tonyo. Sino nagsabi sa inyong naduduwag ako at natakas? Dito ay napatigil din ng bahagya ang mga liblib, lalo na nang mapansin nilang nanlilisik na ang mga mata nitong si Tonyo at muli na naman itong umatake sa kanila. Muli rin sumabay ng pag-atake ang mga liblib sa kanya at nagulat pa siya nang may mga lumitaw pa sa kanyang likuran. Pero sa kabila nito ay isa-isa silang sinakmal nitong si Tonyo. Bagaman nakaiwas ang ilan, ay mabilis itong hinabol ni Tonyo hanggang sa makarating itong si Tonyo sa uta ng mga liblib na kanyang hinahabol. At sa pagkakataong iyon ay malalagay siya sa alanganin dahil tiyak na marami ang mga liblib na naroroon. Kaya naman naisip ni Tonyo na huwag na lamang dumiretso. Abisado ni Tonyo ang iniisip ng mga liblib dahil alam niya rin ang ugali ng mga ito. Kaya naman nagtaka na lamang ang mga liblib na wala na siya sa kanilang likuran. Dahilan para mapahinto na rin ng mga ito at tumingin-tingin na lamang sa kanilang paligid. Pero nagulat sila nang muli na namang lumitaw itong si Tonyo at muli na naman silang inatake. At sa pagkakataong iyon ay wala nang nakatakas pa sa kanila. Hindi hahayaan nitong si Tonyo na may makalapit na liblib sa ubuhan kahit anong mangyari. At dahil alam niya ring malapit na siya sa kuta ng mga liblib kung nasaan siya, ay sinadya niya ng puntahan ang kuta. Laking gulat niya sa kanyang nakita sa lugar dahil napansin niya ang mga nakahandusay na katawan at ang iba naman ay pinahihirapan ng mga liblib. Sa tingin niya ay mga daligdigang araw ang mga ito. Napakasama talaga nila. Nawika na lamang niya sa kanyang sarili. Nakaramdam siya ng pagpupuyos ng kanyang damdamin. Pero hindi niya magawang sumugod agad sa lugar dahil na rin sa dami ng mga liblib dito. Pero naisip niya na hindi niya lilisanin ang lugar na iyon hanggat hindi niya naililigtas ang mga pinahihirapang daligdigang araw. At katulad ng senaryong nakita nitong si Tonyo na pagpapahirap sa mga daligdigang araw, ay ganito rin ang eksena sa isang baryo na kinubkob ng mga liblib sa pamumuno naman nitong si Conrad. Umaalingawngaw ang sigaw at pasakit sa gabing iyon
kung saan kabilaan ng mga pinahihirapan na ayaw sumunod o sumapi sa mga liblib. Patayin nyo na lamang kami. Iyon ang mga umaalingaungaw na pananalita ng mga ayaw sumapi sa kanila. Inipon naman sa lugar na iyon ang mga napilitang sumapi sa mga liblib dahil sa takot, at iniharap ang mga ito kay Conrad. Mula ngayon ay wala kayong ibang kikilalanin bilang hari kung hindi ang kapatid kong si Jeronimo. Higit na mas karapat dapat siya kaysa sa isang tigmala. At kung sino man ang hindi tutugon dito ay tiyak na may kalalagyan. Wika nitong si Conrad, at wala namang nagawa ang mga daligdigang araw kung hindi ang sumang-ayon dito, kahit pa napipilitan lamang sila. Ang hindi nila alam ay nasa kasunod na baryo lamang itong sinatotip na humahanap naman sa kanila. Lumuluhang lumapit dito kay Totip ang isang babae nang malamang mga grupo sila ng mga telemadon. Nagmamakaawa ito na wag nilang lisanin ang lugar at tulungan sila na maibalik ang mga mahal sa buhay na naging bahagi na nga ng mga liblib. Nasaan na sila? Tanong ni Totep sa babae na ang tinutukoy ay ang mga liblib na oras lang pala ang lumilipas nang umalis ang mga ito sa baryo. Kanina pa sila umalis, tugon ng babae. At muli na naman itong nakiusap sa kanila na huwag munang lisanin ang lugar. At dahil naman sa nalamang sitwasyon ay hindi na nagsayang ng oras itong sinatotip. Naisip niyang ipaiwan na lang muna sa lugar ang tatlong telemadon na kasama nila mula sa kabawan at itong sina Robert at Gibo, nang sa ganon ay maprotektahan ang baryo. Sumang-ayon naman ang mga ito dahil alam din nila ang pangangailangan ng mga telemadon sa lugar. Agad nilisan itong sinatotip ang lugar para sundan ng grupo nitong sina Conrad, na sa tingin nila ay nasa kabilang baryo lamang ang layo sa kanila. Kaya nga lang gustuhin man nilang maabutan itong sina Conrad, sa kinalalagyan ng mga ito ay paalis na rin pala ang grupo nito sa kinalalagyang baryo, at isinama pa ang mga bagong kumberte na mga daligdigang araw. Nilisan itong sina Conrad ang lugar para makipagkita sa kapatid nitong si Jeronimo, para tuluyang bumuo ng isang malaking hukbo na magagamit nila sa kanilang pag-angkin ng trono. Sa mga sandaling iyon ay naisip naman itong si Tonyo na bahagya ng lumapit sa mga nakataling daligdigang araw para pakawalan ang mga ito, habang wala pa sa mga sandaling iyon ang mga liblib sa lugar. Dahil dito ay nagawa niyang kalagan ang pagkakatali ng mga daligdigang araw. Sumama kayo sa akin, agad niyang wika, at iyon naman ang agad ding ginawa ng mga daligdigang araw. Minabuti na lang nitong si Tonyo na isama pabalik sa ubohan ang mga nailigtas niya para gamutin ng mga sugat ng mga ito. Sa gabi ring iyon, habang nakikipag-usap itong si Lena at Vincent ay Jello sa veranda ng villa, patungkol nga sa paghingi ng tulong ni Aling Olivia sa pagkalat ng dilim sa kolerat. Alam nila na hindi sila pwedeng magsayang ng oras dahil tiyak na mas malalagay sa panganib ang mga naninirahan sa lugar. Wala silang maisip na pwedeng maipadala sa kolerat dahil nasa Bohol nga ang lahat ng kanilang mga kasama, at hindi nga rin pwede itong si Lena at si Vincent. Kaya naman napakalaking isipin sa kanila kung paano gagawan ng paraan ang kanilang problema, nang biglang lumitaw sa likuran nila itong si Yano. Ako na lang te, wika nito, kung saan ay napatingin tuloy silang lahat. Narinig ko ang lahat ng pinag-uusapan nyo, at siguro ito na rin ang tamang panahon para maipakita ko kung ano magagawa ko.
para makabahagi sa paglaban sa dilim. Pero yano, hindi pang karaniwan ng mga makakaharap mong aswang. Kung sa tingin mo ay handa ka na, kailangan mong pag-isipang mabuti. Alam naming nagawa mong malampasan ang lahat ng pagkasanay mo, pero iba pa rin pagkaharap mo na ang isang tunay na nilalang ng dilim. Malalakas sila at sasamantalahin lang nila ang pagiging baguhan mo. Wika nitong Selena kay Yano. Tama ka te, pero wala namang ibang pwedeng ipadala sa kulirat maliban sa akin, diba? Alam ko na hindi kayo pwede. Alam ko na hindi niyo pwedeng iwan ng Villa. Alam ko ang sitwasyon at handa akong sumugal sa pwedeng mangyari. At titiyakin ko sa inyo na hindi ako mabibigo. Mariing wika nitong si Yano. Matapos sa mga pananalitang iyon ni Yano, ito ang lapit sa kanya ni Jello. Alam ko kung anong nasa kalooban mo, Yano. Oo, gaya nga ng sabi ng ate mo, alam mo na kung paano harapin ang mga nilalang. Pero hindi lang ang paglaban sa kanila ang kaakibat ng pagiging isang telemadon. Alakip nito ang lahat ng kabutihan. Iyon ang susi ng lahat ng tagumpay. At kung nakahanda ka na talaga, sa tingin ko ay ito na rin ang tamang pagkakataon para matutunan mo ang paggamit ng mutya at ng anting-anting. Doon ay napatingin itong si Jello kay Lena. At ito naman ang tango ni Lena at lapit sa kanila. Niyakap nitong si Lena ang nakababatang kapatid at nag-iwan ng isang marahang bulong. Ipikit mo ang iyong mga mata, Yano. Pabilis na ipinikit itong si Yano ang kanyang mga mata at sa muli niyang pagdilat ay nagulat siya sa mga tumambad sa kanya na animoy nasa ibang mundo siya at tila nasa isang pinilakang tabing lamang. Iba't ibang mga nilalang ang tumambad sa kanya na doon niya lang nakita. Hindi siya makapaniwala sa mga ito hanggang sa isang malaki at itim na nilalang ang biglang sumugod sa kanya na tila sasakmalin siya. Pero sa kanyang pagkapasa kanyang katawan ay wala siyang nakitang kahit anong sandata na pwede niyang gamitin. Kung may masamangang balak sa kanya ang malaking nilalang at nang malapit na ito sa kanya, wala na siyang magagawa kung hindi gamitin na lamang ang kanyang dalawang kamay para sumabay sa pag-atake nito. Nang biglang lumitaw ang isang punyal sa kanyang kamay na agad niyang itinarak sa malaking nilalang, at maya-maya lang ay muling nagbago ang kanyang paligid at muli ring tumambad sa kanya itong si Lena, si Jello at si Vincent. Agad siyang nilapitan ni Lena at muling niyakap. Nangangahulugang natanggap na niya ang kapangyarihan ng mutya dahil malinis ang kanyang kalooban. Magagamit mo ang mutya sa lahat ng pagkakataon kung kinakailangan. At ito ang medalyon mula kay Itay na ang tinutukoy naman na isang anting-anting na mula pa kay Mang Boljak. Hangin, lupa at tubig ang nakapaloob sa anting-anting na yan, at maaari mo rin iyang magamit tulad ng mutya. At sa kalagayan mong yan, sa tingin ko ay maaari ka nang magtungo sa kolerat. Salamat ate, Kuya Vincent, Kuya Jello. Tatandaan ko lahat ng mga payo nyo, pero alam ko na hindi madali para sa akin ang lahat dahil sa ito pa lamang ang pasimula ng aking pakikibaka. Pero pipilitin ko at titiyakin ko na hindi magtatagumpay ang dilim sa kolerat. Akong bahala sa kanila. Doon ay bahagya ng nakangiti itong si Yano na buong buo ang pag-asa sa kanyang magiging unang misyon bilang isang ganap na telemadon. O sige na, matulog na tayo. At bukas ng umaga ay kailangan mo nang lumakad. Tatawagan ko na lang si Aling Olivia patungkol sa pagpunta mo sa kanila. Muling wika nitong Selena. Pagdating naman nitong si Toño sa ubuhan, kasama ang ilang mga daligdigang araw na kanyang nailigtas, ay agad din niyang tinungo itong si Anton
para ipaalam dito ang sitwasyon. Napatuloy nga ang ginagawang kasamaan ng mga liblib sa lalawigan. Tonyo, anong nangyari? Salubong ni Anton sa kanila. Anton, hindi talaga sila titigil. Hanggat hindi kanila natatapos, bumubuo na sila ng isang malaking hukbo at patuloy ang paghikayat nila ng iba pang mga daligdigan na nasama sa kanila. Para palitan na ang pamunuan mo, pilit nilang isinisiksik sa kaisipan ng mga kalahi nila na sila ang dapat sundin dahil pinalalabas nila na mas malakas sila kaysa sa'yo. Ito ang mariing wika nitong si Tonyo kay Anton sa mga nalaman niya nito sa pinanggalingang baryo. At sa mga narinig naman ay nakaramdam din ng pagpupuyos ng kalooban itong si Anton na tila hinahamon talaga siya ng magkapatid na Hieronimo at Conrad. Wala namang kahit anong salita ang lumabas sa kanyang bibig, pero agad nabubuo sa kanyang isipan ang gagawin niyang paghanap sa dalawang magkapatid na ito para patunayan na siya ang mas karapat dapat sa paghahari, at para tapusin na rin ang ginagawa ng mga itong pagpaslang sa mga inosenteng tao at sa mga kalahi nila. Napakuyom na lamang ang kanyang kamao at bakas ang galit sa kanya kung saan nakatingin sa kanya itong sina Tonyo at ang mga kasama nitong daligdigang araw. Magliliwanag naman na nang makarating itong sina Totep sa baryo kung nasaan naman nang galing itong sina Conrad, at dito'y wala na nga silang nadatnan pa. Pagpupuyos din ng kalooban ng bumungad sa kanila dahil na rin sa nalaman nilang kasamaan ng mga liblib na naminsala din sa lugar. Kaya naman ganun na rin ang pakikiusap ng mga nakatira doon na huwag na silang umalis pa at tapusin na ang kasamaan ng mga liblib dahil lalong lumalaki ang grupo ng mga ito at lalong nagiging mapanganib hindi lang sa mga mortal kung hindi sa lahat ng mga nilalang. Sa mga sandaling iyon ay hindi rin alam nitong sina Totep kung saan sisimulan ang paghahanap. Kaya naman minabuti na lamang nilang manatili muna sa lugar. Nang sa ganon ay makapagpahinga na rin muna. Kailangan din nila ang lakas para sa mga susunod na pagkakataon kung makakaharap nila ang kanilang mga hinahanap na liblib. Hindi pa man tuluyang sumisikat ng araw nang mabasa ni Totep ang mensahe ng kanyang ate Lena patungkol sa misyon nitong si Yano. Bagaman nakaramdam siya ng kaba, may ngiti sa kanyang mga labi na sa tingin niya ay isa na nga ganap na talimadpon ang nakababata nilang kapatid. Nagpatuloy ang palitan nila ng mensahe ng ate Lena niya, at doon na rin niya nalaman na sa umaga rin palang iyon ang alis ni Yano patungo sa Kolerat, kung saan ay napaisip pa siya na kung anong lagim ba ang kinakailangang tunguhin ni Yano. Katulad ng kanyang ate na mga kasama, gustuhin man niyang magtungo sana sa Kolerat, pero may misyon pa sila na kailangang tapusin sa Bohol na sa tingin niya nga ay mas lalo pang bumibigat at humihirap. Isang mensahe na lamang din ang ipinadala niya sa kapatid na si Yano na agad namang nabasa nito. Sa mga sandaling iyon ay nasa kotse itong si Yano at hinahatid papunta sa pier. Yano, huwag na huwag mong hahayaang magabi ka ng kasamaan. Alam ko na magiging isang magaling kang telemadon kahit na magkalayo tayo at may kani-kaniyang ginagawa. Huwag mong kalimutan na palagi lang kaming nandito para sa'yo. Yon ang baong mensahe nitong si Yano mula kay Totep na nakadagdag ng lakas sa kanyang kalooban. Pero sa kabila nito ay iniisip niya ang dadat ng lugar at kung ano bang naghihintay sa kanya dito. At napabuntong hininga pa siya ng malalim. Sa kabila na alam niya sa kanyang sarili na kaya niya nang sumabay sa pakikipaglaban sa kahit anong nilalang dahil hindi niya nga alam ang mga pwede pang mangyari. At wala rin siyang ibang pwedeng pagkatiwalaan kung hindi ang kanyang sarili lamang.
Yan, natapos na naman ang isang episode ng Aswang Hunters. Ngayon dumadami na ang sumasanib sa puwersa ng mga liblib. At marami na rin ang napapaniwala na magkapatid na Jeronimo at Conrad na ang dapat maghari sa mga aswang ay sila. Anong klaseng panganib ang maaaring maging dala nito sa mga hunter sa Bohol? At sa unang misyon naman itong si Yano sa Kolerat, ano naman kaya ang naghihintay na panganib sa kanya? Abangan sa susunod na episode na Aswang Hunters. Bighahagad ko na, dahil ka nang ngunit.